Pinangalanan si Hori na nakatira mag-isa sa kanyang bahay. Namatay ang kanyang asawa mga dekada na ang nakalilipas, at ang kanyang mahal na aso ay tumakas kamakailan. Mula pa noon, nawalan ng layunin si Hori sa buhay dahil wala siyang makausap. Ginugugol niya ang karamihan ng kanyang oras na dumaan sa mga larawan ng kanyang asawa at nagpapaalala sa mga magagandang oras na sila magkasama. Ngunit isang umaga, nagising siya at nagpa siya na gumawa ng isang bagay na marahas. Bumili si Hori ng isang dating magazine at pumili ng isang magandang batang babae na nagngangalang Leslie. Siya nais na makipag-date sa kanya at sa kalaunan ay gawin siyang asawa. Ngunit dahil si Hori ay matanda at kulubot, ang pag-akit sa kanya ay magiging isang malapit na imposible na gawain. Kaya, nagpa siya siyang gawin ang hindi may larawan. Iyon ay, upang ibahin ang anyo ang kanyang sarili sa isang bata at gwapo. Karaniwan, ang mga tao ay sumasailalim sa mga medikal na pamamaraan o sanayin ang kanilang sarili sa limitasyon upang lumitaw ang mga bata. Gayunpaman, walang tiyaga si Hori at wala siyang pondo upang bisitahin ang isang doktor sa makatuwid. Sinisimulan niya ang pagbabagong anyo gamit ang iba't ibang mga bagay na nahanap niya sa kanyang bahay. Sa una, kumuha siya ng isang maliit na talong ng hakso at tinatanggal ang lumang laman mula sa kanyang mga paa. Si Hori ay hindi nakakaramdam ng anumang sakit sa buong pamamaraan, sa halip, siya ay kilati. Pagkatapos nito, inilalagay niya ang tinunaw na wax sa parehong mga tainga at hinaila ang mga ito sa sandaling sila ay solidify. Ito. Nagiging sanhi ng dugo na lumabas sa kanyang mga tainga. Kapag tapos na, pininturahan ni Hori ang kanyang mga ngipin. Pagwawasto ng likido at naglalagay ng pulbo sa buong mukha niya. Inilabas din niya ang mga eyeballs mula sa isang kakatakot. Naghahanap ng manika at umaangkop ito sa kanyang socket sa mata. Tulad ng para sa kulubot na mukha, si Hori ay may isang napakatalino ideya sa isip. Iniunat niya ang kanyang balat at itinali ito sa likuran ng kanyang leeg na may ilang mga pin sa kaligtasan. Kasunod nito, sumailalim siya ng ilang higit pang mga pagbabago sa tulong ng gunting, spray pintura, pumutok ang mga dryers, medical na table tas at kahit na mga martilyo upang mabigyan siya ng isang hitsura ng kabataan. Pagkatapos, paglalagay ng isang peluka, Hori zaps ang kanyang sarili na may mataas na boltahe kasalukuyang upang makuha ang kanyang mahabang nawala enerhiya. Kapag siya ay sa wakas tapos na sa kanyang pagbabagong anyo, nakakagulat na nakikita namin ang isang ganap na nagbago na tao. Unang pelikula, siya ay may isang mapang-akit na hitsura na may isang ngiti ng pumatay, isang bagay na tiyak na mag-akit sa mga batang babae. Sa susunod na eksena, nagtakda si Hori upang matugunan ang pagmamahal ng kanyang buhay sa pamamagitan ng isang maliit na regalo sa kamay. Sigurado siya na maaari siyang manalo sa puso ni Leslie. Tulad ng inaasahan, ginagawa niya lang iyon. Nang maglaon, nakikita namin ang dalawa na may romantikong oras. Kumakain sila ng sorbetes mula sa parehong mangkok. Tumakbo sa dalampasigan, pumunta sa isang partido at panoorin din ang paglubog ng araw. Ang problema lang ay ang maliit na aso ni Leslie, Bacon, parang ayaw kay Hori. Patuloy siyang tumatakbo sa lalaki na nagpapahiwatig na nahuli niya ang hangin ng panlilin lang. Gayunpaman, nagpapatuloy si Hori sa kanyang mga paraan at tumatagal ng mga bagay sa isang hakbang pa sa pamamagitan ng pag-gift kay Leslie ng kanyang vintage Riley car. Nang gabing iyon, nagsusumikap sila para sumakay at lumilitaw na parang sina Hori at Leslie sa isang fairy tale. May mga ibon sa paligid at ang amoy ng mga bulaklak ay enchanted ang kapaligiran. Gayunpaman, ang mga bagay ay hindi maganda para sa Hori kapag ang kotse ay tumatakbo sa ilang mga potholes. Iniwan ang kanyang marupok na katawan sa isang tiyak na estado habang sinusubukan niyang hawakan ang sitwasyon. Bigla, bumangin si Leslie at ang kanyang mukha ay natigil sa windshield sa isang nakakagulat na pagliko ng mga kaganapan. Ipinahayag na siya rin ay isang matandang babae na sumailalim sa matinding pagbabagong anyo upang lumitaw ang kabataan. Si Hori ay naiwan na natigilan sa paningin. At sa susunod na segundo, ang kanyang katawan ay maluwag din na inilalantad ang kanyang orihinal na anyo. Sa una, ang dalawa ay nakatitig lamang sa bawat isa sa pagkabigla, ngunit pagkatapos, sila ay nasa sabik at nagsimulang gumawa ng out. Nagtatapos ang pelikula bilang Bacon ang aso ay isiniwalat din ang kanyang tunay na mukha, na lumiliko na matanda at pangit. Ang pangalawang pelikula ay naganap sa isang mas madidilim at madilim na setting. Sa simula, pangalawang pelikula, nakikita namin ang tatlong mga bata na patungo sa isang inabando ng bahay na kilala bilang Ghost Train. Kabilang sa ang mga ito ay isang bully na nagngangalang Peter, at lumiliko na malakas niyang dinala ang iba pang mga bata. Kasama sina Michael at Sam. Pagdating nila sa lugar, natakot sila upang makita ang estado nito. Ang isang higanteng Grim Reaper loom sa itaas ng bahay at maraming mga decapitated na ulo ay nakikita na nakabitin mula sa ang kisame. Ang bunsong bata, Sam, nais na tumakbo sa beach, ngunit hindi siya pinakawalan ni Peter. Maya-maya, nakita nila ang isang bungo sa dingding na ipinahayag na ang tiket makina. Ang isang senadoryas sa tabi nito ay nagsasabing, 1 pound bawat pagsakay. Nang walang pag-aaksaya ng anumang oras, hiniling ni Peter sa mga batang lalaki na ilabas ang anumang pera na mayroon sila. Nag-aalangan pa rin si Sam sa kabuuan ideya, ngunit wala siyang pagpipilian kundi mawala ang kanyang 50 pence barya. Kapag tapos na ang koleksyon, kinakabahan ni Michael ang bungo at sinimulang pakainin ito ng mga barya. Bigla, ang lupa ay nanginginig at ang mga ipis ay nagsisimulang lumabas mula sa mga bitek. Ang higanteng Grim Reaper ay gumagalaw din, handa na magdulot ng kaguluhan, ngunit pagkaraan ng ilang segundo, huminto ito at huminto ang lahat. Ito. Galit na galit si Peter kaya't lumapit siya sa bungo at sinimulan ang pagbash nito ng isang stick. Ang iba pang mga batang lalaki ay sumigaw sa kanya upang tumigil, na natatakot na haharapin nila ang isang nakamamatay na backlash. Ngunit hindi nakinig si Peter. Kalaunan, sinira niya ang bungo, at sa sandaling gawin niya ito,
Bubukas ang pinto. Sa susunod na pangalawa, ang mahinang Sam ay hinatak sa loob ng bahay sa isang kariton, at bago. Ang mga batang lalaki ay maaaring gumawa ng isang bagay tungkol dito, nagsasara ang pinto. Ito ang huling oras na nakita niya. Pagkalipas ng 30 taon, pumunta sina Michael at Peter sa parehong inabando ng bahay. Magbayad ng respeto, ito ay lumiliko na sila ay pumupunta rito bawat taon upang magdalamhati sa pagkawala ng kanilang mahal na kaibigan. Tila naging isang mayamang negosyante si Michael. Ngunit si Peter ay isang driver lamang ng taxi, na ang buhay ay naderail ng alkoholismo. Habang inilalagay ni Michael ang mga bulaklak, inihayag ni Peter na mayroon pa siyang mga bangungot sa araw na iyon. Sinisisi din niya ang kanyang sarili sa pagdrag ng mahirap na Sam sa inabando ng bahay, kapag ang nais niya ay pumunta sa beach. Gayunpaman, sinabi ni Michael na hindi ito ang kanyang kasalanan. Sa isang nakakagulat na pagliko ng mga kaganapan, isiniwalat na hindi talaga inilagay ni Michael ang huling barya sa loob ng bungo, at iyon ang dahilan. Tumigil ang Grim Reaper sa gitna. Masyado siyang natakot na gawin ito, isang bagay na ikinalulungkot niya hanggang ngayon. Ang paghahayag ay nakakagulat kay Peter, ngunit nagpasya siyang patawarin ang kanyang kaibigan. At tulad ng huling oras, inutusan niya siyang ilagay ang barya sa loob ng bungo upang suriin kung ano ang mangyayari. Michael, na nais ding malaman ang katotohanan, obligado nang hindi nag-iisip ng marami. Sa sandaling ipinasok ang barya, nagsisimula ang pag-iling ng lupa at tumataas ang Grim Reaper. Pagkatapos, bubukas ang pinto, at mula dito lumitaw ang parehong kariton mula 30 taon na ang nakakaraan. Bilang dalawa, ang mga kaibigan ay nanunood sa kakilakilabot, isang malamulto na puting batang lalaki ang lumabas sa kariton. Wala siyang iba kundi si Sam. Ang batang lalaki na akala ng lahat ay patay na. Sa isang estado ng pagkabigla at lubos na kawalan ng paniniwala, lumapit si Michael, ang kanyang kaibigan sa pagkabata at sinusubukan upang simulan ang isang pag-uusap. Sa kasamaang palad, lumiliko ito upang maging isang masamang ideya dahil ang freak na batang lalaki ay hindi nakatulad ni Sam. Isang dahilan lang siya lumabas. Paghihiganti, sa isang sulyap ng isang mata, hinawakan niya ang leeg ni Michael at binigyan siya ng walang malay. Pagkatapos nito, sinusundan niya ang pambubuli ng kanyang pagkabata, Peter, at brutal na natapos siya. Pagbagsak ng dugo sa buong windshield ng kotse sa proseso. Sa wakas, isang paralitiko Michael. Sino ang nakahiga sa sahig? Iniisip sa kanyang sarili, paano kung nagpunta kami sa beach sa halip na ikatlong pelikula. Ang ikatlong pelikula ay bubukas sa isang nayo ng India kung saan ang dalawang magkakapatid, si Naveer at Mira ay umuwi upang suriin ang kanilang may sakit na ama, Rajendra. Pareho silang nakatira sa mga lungsod at nagkikita sa kauna-unahang pagkakataon sa mga taon. Ito ay lumiliko na na-text sa kanila ni Rajendra na pupunta siya. Mamatay ka agad. Ngunit sa kanilang pagkabigla, siya ay buhay at maayos, naghahanda ng pagkain sa kusina. Ang mga kapatid ay galit na humarap sa matanda, na hinihiling kung bakit siya nagsinungaling sa kanila nang malaman niyang may abala sila. Schedule. Bilang tugon, sinabi ni Rajendra na kailangan niyang talakayin ang isang bagay na napakahalaga. Kasunod nito, ang pamilya ay tumungo sa sala kung saan sila nakaupo at mayroon maliit na usapan. Sa kasamaang palad, ang mga kapatid ay nagsisimulang mag-bickering habang sinisisi nila ang isa't isa para sa kanilang sorry ng estado. Inihayag na ang kanilang ina ay nasa susunod na silid, ganap na paralisado at hindi makapag-usap. Kahit na mahal siya ng mga bata, hindi na nila siya makikita sa ganitong estado. Habang nagpapatuloy ang pag-uusap, nalalaman natin ang higit pang mga lihim tungkol sa pamilya. Ang anak, ang Bill, ay ipinahayag na isang sugarol na nagnanakaw ng alahas mula sa bahay bago at nakikipag-usap sa mga mapanganib na drug addict at iba pang mga kriminal. Habang ang anak na babae, Mira, ay isang tomboy na tumakbo palayo sa bahay upang manirahan kasama ang kanyang kasintahan. Sa kasalukuyan, nagpaplano siya upang magpatibay ng isang bata. Ang mga kapatid ay nasa kumpletong logro habang iniisip nila ang bawat isa bilang mga pagkabigo. Kapag nagsimula ang argumento na maging marahas, namamagitan si Rajendra at binigyan sila ng isang kahon. Sa loob nito, Bill at si Mira ay nakakahanap ng maraming mga laruan mula sa kanilang pagkabata na nagdadala ng isang instant ng ngiti sa kanilang mga mukha. Para sa isang split segundo, nakalimutan nila ang lahat ng kanilang mga alalahanin at nagagalak sa sandaling ito. Gayunpaman, ang kanilang kaligayahan ay maikli ang buhay habang bumagsak si Rajendra ng isang bombshell. Inihayag niya na talagang ipinagbili niya ang bahay na ito. At ang mga bagong may-ari ay gumagalaw sa susunod na araw. Ang mga bata ay naiwan ng balita. At nagtanong sila kung bakit ang isang malaking desisyon ay kinuha nang wala ang kanilang konsulta. Ang matanda, ipinagtatanggol ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagbanggit na itinayo niya ang bahay at mayroon siyang bawat karapatang ibenta ito. Sa ang pera na nakuha mula dito, plano niya ngayon na mabuhay ang nalalabi niyang buhay sa lungsod. Bilang mga bata, pakinggan ang pagkabigla, sinabi ni Rajendra na, alin sa inyo ang mag-aalaga sa iyong ina? Kudlit tuldok. Sa susunod na eksena, nang magtungo ang matanda sa kanyang silid upang ipak ang kanyang mga gamit, mahinahon na tinalakay ng mga kapatid ang bagay na ito. Iginiit ni Bir na nakatira siya sa mga mapanganib na tao. Kaya't ang pagsunod sa kanyang ina ay hindi magiging isang magandang ideya. Bilang tugon, sinabi ni Mira na siya ay magpatibay. Isang bata sa lalong madaling panahon, kaya hindi siya magkakaroon ng oras para sa anupaman ang kanilang mapayapang pag-uusap muli. Nagiging isang argumento dahil pareho silang hindi nais ng anumang bagay sa kanilang may sakit na ina. Pagkatapos nito, lumilitaw sa tabi nila si Rajendra at bumagsak pa ng isa pang bombshell. Ipinaliwanag niya iyon. Iniksyon niya ang kanilang ina ng isang nakamamatay na lason, at sa loob ng 2 oras, mawawala siya ng wala anumang sakit. Tulad ng inaasahan, ito ang nagagalit sa mga bata, at sinimula nilang tawagan siyang isang mamamatay tao.
sila noon. Magpatuloy upang tawagan ang mga pulis, ngunit pinigilan sila ni Regendra at ipinaliwanag kung paano naging impyerno ang kanyang buhay. Ngayon, araw-araw, kailangan niyang pakainin ang kanyang asawa, linisin ang kanyang mga feces na marumi na mga bedhit at baguhin siya. Damit, pagkatapos ay kailangan niyang hugasan ang mga damit na iyon at matuyo ito upang matiyak na hindi siya bubuo. Pantal, pagod na si Regendra sa buhay na ito at ang pinakamasama bahagi nito ay ang kanyang mga anak. Hindi kailanman sa paligid upang suportahan siya. Bago umalis, naglalabas siya ng isang hiringgilya at inihayag na ito ang antidote sa laso na pinamamahalaan niya sa kanyang asawa kanina. Pagkatapos ay ibigay niya ito sa kanyang mga anak, na sinasabi na ang sino mang nais na iligtas siya, ay kailangang alagaan siya sa buong buhay niya. Nagtatapos ang pelikula habang naglalakad palabas ng bahay si Regendra kasama ang kanyang mga gamit. Habang ang kanyang mga anak ay naiwan na nagmumuni-muni kung dapat nilang mailigtas ang kanilang mahirap na matandang ina o hindi.